Good day sa inyo lahat. Halika, samahan nyo ako maglagay ng brake lights sa Innova 2014. Yung nakikita nyo na arrow dyan, dyan tayo maglagay ng brake light. So this is what I will need. Mga materials na kailangan lang natin ay T10 LED at T10 or T15 bulb socket. So ayan na siya, natanggal ko na. So dito ako maglalagay ng bulb. So magbubutas ako dito. Ayun, butasin na natin yung likod hanggang aabot ng approximately mga 16 mm kalaki yung butas. Ground, this is the ground, and this is the brake light. So itong size spark light. So this is the brake light bulb. Ground, brake light, spark light. So lagay ako ng bottle gum.